Purihin ng Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ng gitara, at ang kaaya-ayang lira. Ipan ang trumpeta. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagkapala ng ating Panginoong su Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkaisa ng Espiritu Santo, no way sumay niyong lahat. At sumay niyo rin. Mga kapatid, nasa lunis tayo ng pangalawang linggo ng pangkaraniwang panahon. Isama po natin ngayon ang, ang mga intensyon para sa misa ngayon ang inyong mga intensyon ng narit sa loob at sa labas ng Basilica Minor at pambansang nambana ni Jesus Nazareno. Ang mga intensyon naman nakiisa sa atin sa pangitan ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Isama rin natin ang ating intensyon para sa kapayapaan sa buong mundo lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine at ang ating matagumpay na paghahanda para sa 2025 Jubilee Celebration Pilgrims of Hope Mga kapatid sa aklat ni Samuel si Saul na hinirang na maghari sa Israel ay hindi na sumunod sa kalooban ng Diyos. Kaya siya ay tanggalin na ng kanyang posisyon. Sa ating Ibanghilyo ngayon ni San Marcos, tinuturoan tayo ng ating Panginoon na ang bagong vino ay dapat na sa bagong sisidlan isang pagtanggap nang mahimalang presensya ng Diyos na kailangan nating buksan ang ating puso't isipan sa kanyang mga panawagan na magkaroon tayo ng pagbabago at pagbabalik loob para sa kanya. Sa mga sandali na tayo nagkukulang at nagkasala, aminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyong kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Berhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyong mga kapatid na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangirihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patumayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang langit at lupa ay iyong pinamahalaan. Dinggin mo ang pagluhog ng iyong sambayanan at pagkalaban mo kami ng kapayapaan araw-araw sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Pagbasa mula sa unang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, sinabi ni Samuel kay Saul, Pakinggan mo ang sinabi sa akin ng Panginoon kagabi. Ano yon? Tanong ni Saul. Sinabi ni Samuel, Noong una, ikaw mismo ang nagpakilalang ikaw ay hamak. Ngayon, ikaw ang pangunahin sa Israel sapagkat hinirang ka ng Panginoon at pinahiran ng langis upang maging hari. Inutusan kanyang lusubin ang masamang bayan ng Amalek at mahigpit na ipinagbiling puksain ang mga ito. Bakit mo sinuway ang utos ng Panginoon? Bakit mo pinag-imputan ang mga ito? Hindi mo ba alam na ang ginawa mo'y malaking kasalanan sa Panginoon? Sumagot si Saul. Sinunod ko ang Panginoon. Pumunta ako sa pinapuntahan niya sa akin. Binihag ko si Agag na hari ng Amalek at nilipol ang mga Amalesita. Pinili na mga tao ang pinakamainam na mga tupa at baka at hindi namin pinatay na kasama ng iba. Bagkus ay iniuwi namin sa Gilgal upang ihandog sa Panginoon. Sinabi ni Samuel, Akala mo ba'y higit na magugustuhan ng Panginoon ang handog at hain kaysa pagsunod sa Kanya? Ang pagsunod sa Kanya ay higit sa handog at ang pakikinig sa Kanya ay kasinsama ng pangkukulam. Ang pagsuway sa Kanya ay kasinsama ng pangkukulam at ang katigasan ng uloy tulad ng pagsamba ng Diyos Diyosan. Pagkat sinuway mo ang Panginoon, aalisin ka sa pagiging hari ng kanyang bayan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Hindi ako nagagalit dahilan sa inyong handog, ni sa inyong mga haing sa dambanay sinusunog. Bagaman ang mga toroy, hindi ko na kailangan maging iyang mga kambing at ang inyong mga kawan. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Bakit ninyo inuusal yong aking mga utos? At bakit ang paksa ninyo ay sa tipan natutugod? Pag kayo ay tinutuwid, agad kayong napopoot at niayaw na tanggapin aking mga utos. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Kahit ito ay ginawa, hindi kayo alumana. Kaya naman ang akala kayot ako'y magkaisa. Ngunit ngayon, panahon ng kayo'y aking pagbikaan upang inyong maunawa ang ginawang kamalian. Ang pangaral na nais ko na sa aki ihahain ay handog ng pasalamat, pagpupuring walang maliw, aki namang ililigtas ang lahat ng masunurin. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos magsitayo po ang lahat. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia. Buhay ang salita ng Diyos, ganap nitong natatalos tatalos. Tanang ating nilolo, ahale. Sumay niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nag-aayuno ang mga alagad ni Juan Bautista at ang mga parisiyo. May lumapit kay Jesus at nagtanong, Bakit po nag-aayuno ang mga alagad ni Juan Bautista at ang mga alagad ng mga parisiyo? Ngunit ang mga alaga ninyo ay hindi. Sumagot si Isos, Magkapagayuno ba ang mga panauhin sa kasalan samantalang kasama nila ang lalaking ikinasal? Hindi. Kapag wala na ang ikinasal, sa kapal lamang sila magayuno. Walang nagtatagpi ng bagong kayo sa lumang kasuutan. Pag-urong ng bagong kayo, nababatak ang luma at lalong lalaki ang punit. Wala rin namang nagsisilid ng bagong alak sa lumang sisidlang balat. Sapagkat papuputukin ng alak ang balat, kapwa masasayang ang alak at ang sisidlan. Bagong alak, bagong sisidlang balat. Ang maputing balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo po ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purin po natin ang ating pong Isus na sarino. Nasa lunis tayo ng ika-pangalawang linggo sa karaniwang panahon. Atin pong napakinggan sa ating Ibanghilyo ni San Marcos, Kapitulo 2, Verso 18 hanggang 22. Sa Persikulo 22 nagsabi, Bagong alak, bagong sisitlang balat. Dapat po natin tingnan na ang background dito na ang ating Panginoon Jesus ay Mesias at dumating sa pangalan ng Diyos sapagkat siya naman ang salitang nagkatawang tao ng Diyos. Kaya dapat lang na magdala siya ng bagong mensahe. Ngunit naroon pa rin ang pagkatradisyonal ng mga parisiyo at tinanong siya bakit hindi nagayuno ang mga alagad ng mga alagad mo. Samantalang mga alagad ng mga parisiyo at kay Juan Bautista nag-aayuno ang pag aayuno ay isa sa bahagi ng pagsabuhay ng kabanalan. Pag-ayuno, kawanggawa, at panalangin. Pero, sinagot ng ating Panginoon na samantalang nariyan pa siya at hindi pa ng mga nainggit sa kanya na mga namumuno sa Israel, siya ay magrepresenta sa Dios na ang Diyos ay ikinasal sa bayang Israel. Kaya dapat magkaroon ng kagalakan. Kaya itong ginawa ng Panginoon ay siyang pagsunod lang sa kaluuban ng Diyos. Sa ating unang pagbasa, sa unang aklat ni Samuel, Kapitulo 15, verso 16 hanggang 23, lumaki ang ulo ni Saul dahil siya hinirang na isang hari. At pumunta sa mga Amalekita at dapat sana ang gagawin lang niya ang ayon sa kalooban ng Diyos ay kanya pang sinamsam ang iba't ibang mga ari-arian doon dahil kanya doon ialay para sa templo sa Diyos. Kaya tanggalin na siya dahil sabi ng Salmo 49 ngayon, versikulo 23, ang masunurin sa Diyos ay sasagipin ng lubos. Pero hindi si Saulo dahil hindi masunurin, tanggalin sa kanyang posisyon. Ito yung bagong minsahi, Bagong minsahi na ito yung matawag natin isa sa mga kahulugan sa bagong alak, bagong sisidlang balat dahil ang mga alak po noon, hindi sinisilid o hindi nilagay sa puti, ang kanilang panglagyan ay yung balat ng kambing o dili kaya balat ng tupa. Kapag mayroong bino na bago at ilagay sa luma na sisidlang balat, masisira ang sisidlang balat. Pero mayroon po itong siyam na kahulugan. Ang unang kahulugan, nang bagong alak. Ito ay ang pagkaroon ng pagtingin na tayo ay gabayan ng Espiritu Santo ng Diyos. Kaya sinasabi nga ni San Pablo sa kanyang sulas sa Episos, Kapitulo 5, verso 18, na hindi kayo magdalasing ng sobra sa alak bagkos sa Espiritu ng Diyos. Pangalawang kahulugan nito ng bagong alak at bagong sisidlang balat, magkaroon tayo ng isang pagbabago sa ating pagmamahal sa Diyos. Magkaroon tayo ng mas personal at mas malalim pa na ugnayan sa Diyos. Kaya nga, sa aklat ng mga awit ni Solomon, Kapitulo 1, versikulo 4, na lalo tayong magkaroon pa ng malalim na pag-ibig sa Diyos. At pangatlo, ang kahulugan ng bagong alak para sa bagong sisitlan ay ang pagkaroon ng mga pagtanggap ng mga pagsubok sa buhay. Kasi pag gagawa ng alak, yan ay inilagay sa wine presser. Pero noon, yan inilagay sa isang malaking batya at doon ay inaapakan ng mga tao hanggang magkaroon ng mga katas nito. Na ibig sabihin, kaparehas ito ng mga pagsubok sa buhay natin. Kailangan nating tingnan ang lahat ng pagsubok sa isang pagkakataon na Pagkakataona, na naiugnay na iugnay natin ang malaliman ang ating sarili sa Diyos. Kapag ka may Diyos, kaya nating tanggapin, kaya nating harapin at pasanin lahat ng suliranin, mga pagsubok at pinagdaanan sa buhay. Pangapat, ang kahulugan nito sa bagong bino at sa nailagay sa bagong sisidlang balat. Ito na ang panahon ng pag-ani ang Diyos ay tumatawag sa atin dahil marami na mapangyari sa buhay. Mayroon siyang tinatawag na bagong ani. At ang bagong pag-aani, tayo ay mapunta sa panibagong panahon na kung saan ang Diyos ay maging sentro. Pero dapat din na itong pag-aani ay ang pag-aani sa mga tao para sa Diyos. Gaya halimbawa ng pagkaroon ng bagong bino na sinasabi ni Propita Amos sa Aklat Bita Amos, Kapitol 9, Verso 13, na ang dumadaloy ang bagong alak. Panglima, ang bagong alak at bagong silang balat ay tungkol sa ating pagdiriwang. Pagdiriwang sa buhay. Lahat ng mga pagdiriwang natin, mayroong mga inumin. Pero ang kahulugan ng pagdiriwang na bagong alak ay pagtingin na ang lahat ng ating pagdiriwang ay pagtanggap at pagpahalaga ng mga biyaya at mga kaluob na binigay ng Diyos sa atin. Kaya ito yung sabi pa ni Propeta Jeremias na ang lahat ay kailangan tayong magdiriwang sa Aklat Bita Jeremias, Kapilok 40, 3, vers versikulo 33. Kaya ang bagong alak sa bagong sidlang balat, ito yung pang-anim na kahulugan, ay tungkol din sa pagkaroon ng tinatawag nating pag-aangkop. Flexible tayo. Kailangan natin ang panibagong estratehiya upang pagharap ng buhay. Hindi yung makitid na kung ano yung alam lang natin dapat tayo'y makinig, maging bukas ang ating isipan at magkaroon tayo ng naangkop na pagtugon sa kinakailangan na dapat gawin sa bagong panahon. Kaya sinasabi sa ating ibanghilyo ngayon ni, ni San Marcos, Kapitlo 2, Kapitlo 22, bagong alak para sa bagong sisidlang balat na atin ay makita sa Ebanghilyo ni San Mateo, Kapitulo 9, versikulo 17. Ang pangpito na kahulugan nito ng bagong alak bang silang balat ay ang katuparan ng pangako ng Diyos. Sapagkat ang Diyos ay gusto niya na tayo ay magkaroon ng sagana sa buhay at ang kahulugan nito noon, magkaroon ng bagong, mga bagong alak mabasa natin sa Aklat ng Deuteronomio, Kapitulo 33, Versikulo 28. Ang pangwalo na kahulugan nito ng bagong alak at bagong sitlang balat ay ang pagtanggap ng mga himala ng Diyos. Ang panahon ng himala ng Diyos ay himala ng pagkaroon ng bagong alak sa ibang ni San Juan, Kapitulo 2, Versikulo 10, ang bagong alak na, na, ginawa ng ating Panginoon mula sa tubig. Ginawa niyang alak at ayon pa sa eksperto na minom nito na sa huli ay inyong ina, yung ibinibigay ang napakainam na alak. Banghilo ni San Juan, Kapitol 2, Versiculogies. At panghuli, pangsyam na kahulugan nang bagong alak at bagong sisidlang balat ay pagkaroon ng panibagong ugnayan sa Diyos. Panibagong tipan ng Diyos. Kaya nga ang ating Panginoon, noong kanyang kinuha ang alak, sa panahon, nagkaroon sila ng huling hapunan. Ito ang dugo ng ang aking dugo na panibagong tipan. Ibanghilyo ni San Lucas, Kapitulo 22, Versikulo 20. Sa mga kahulugan nito sa ating buhay, hindi po dapat tayo kagaya ni Haring Saon na hindi nasumunod sa Diyos dahil lumaki na ang kanyang ulo. Dapat tayong magkaroon ng isang panibago at pagbabagong para, panibagong paraan at pagbabago sa ating mga puso isipan at magkaroon tayo ng pagbalik loob, babalik sa Diyos. O sa salita ng mga Hebreo, tisyo ba? Balik tayo sa Diyos sapagat ang Diyos ay siyang ating himala, ay siyang ating nagpahayag, bagong alak, bagong sidlang balat, kailangan bago lalong malalim at may team na ugnayan natin sa Diyos sa pag-ibig. Amen? Puray natin ang Diyos. Magsitayo po ang lahat. Pinamahal ko mga kapatid, malangin tayo sa Diyos, Ama, upang mailapit niya tayo sa pinahalagahan ng Ibanghelyo upang mapanibago ang simbahan at ang sandaigdigan. Atin pong itutugon, Panginoon ng Banal na Piging, panibaguhin mo kami. Panginoon ng Banal na Piging, panibaguhin mo kami. Ang simbahan, ang bayan ng Diyos, at ang mga pinunong lingkod nito, naway sundin ng udyok ng Espiritu Santo, na ipahayag ang mensahe ng Ibanghelyo. Manalangin tayo. Panginoon ng banal na piging, panibaguhin mo kami. Sa mga pinagkalooban ng tungkuling pangangasiwa, paggawa ng batas at paghuhukom sa lipunan, naway lagi nilang ilagay ang pangkalahatang kabutihan ng tao. Manalangin tayo. Panginoon ng banal panibaguhin mo kami. Tayong lahat, nawa'y maging bukas ang mga puso sa mapagligtas na kapangyarihan ng Diyos kay Kristo. Sapagkat higit na mahalaga ito sa alinmang sinaunang relihiyosong kaugalian. Manalangin tayo. Panginoon ng banal panibaguhin mo kami tayong lahat naway maging mga daan ng mapagmahal na pag-aaruga ng Panginoon sa mga karamdaman sa pamamagitan ng ating pagbibigay ng kalinga at malasakit. Manalangin tayo. Panginoon ng banal na piging, panibaguhin mo kami. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Ama naming nasa langit, pakinggan mo ang aming mga panalangin at turuan mo kaming mamuhay bilang bagong sambay ng pinalaya sa pangitan ng pag-ibig ni Sokristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo po ang lahat. sa iyo, Ama. Ang tinapay talak na ito, handog ng bayang umaasa, sumasambat nagmamahal sa iyo. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapayatalak na ito. Handog ng bayang umaasa, sumasambat nagmamahal sa iyo. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo, kapatid, upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos namang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ipagalob mong marapat na ganapin ng banal na paghahain sapagkat pagkatwing ipinagdiriwang ang alaala ng anak mong nag-aalay, ang pagligtas niya sa tanan ay nangyayari upang aming pakinabangan. Sa pangitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo. Itaas sa Diyos sa inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin yung tunay marapat ni kay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihiyag kahit ni ito'y walang anumang may daragdag. Sa kadakilaan sa iyo ay likas. Sa pagpupuri namin ang nakikinabang ay kami rin iyong pinakihirapan sa pangitan ng anak na minamahal. Kay kaysa namang helsi si awit ng papuri siyang pay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hupo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukalang tanang kabanalan. Guys, may tanong yung yung banal na na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoon Iso Kristo. Bago niya pinagtisang ko sa loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon inabot sa kanyang maalagada at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gayun naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang gantipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Ang misteryo ng Magsitayo pananampalatay. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa namin ngayon ang pagalala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ni anak, kahit naalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay tang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat ang narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo, ang malingaping simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni si na aming Obispo at ng Tanang kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatidamin na imlay may pagasang silimuling mabuhay. buhay ganyan ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kabaninipatin kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas kaysa ng mahal na Virgen Maria na ina ng Diyos na ang ng puso niya ang isang ni si kaysa mga apostol ni San Juan Bautista ni San Roque ni San Lorenzo Ruiz ni Manila ni San Pedro Calonso, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri si karangal mo sa pangitan ng anak na aming Panginoong Isu Kristo sa pamamagitan ni Kristo sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan Amen. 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 Sa tagubilin naman managaling na utos sa turo ni Jesus na pay natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Pigyan mo kami ng aming kakanin sa raw araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Niling namin kami iadya sa lahat ng masama pagkaluban ng kapayapaan raw araw, -araw iligtas sa kasalanan at tersalat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Iso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Painang Iso Kristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo nga ng palatay at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisayin siyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumay nyo. At sumay niyo. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan sa... ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sandiputan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, ipagkalobo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na kumanyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pare o ng lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Katulong. katawan Isang bayan Isang lahi Sa'yo'y nagpupugay Announcement Inahan, dog ng, pang ng simbahan ng Kiapo ang Nasareno medalyon. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ng Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos. At ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagpa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Ang oras ng Finance Office ay ang mga sumusunod. Kapag lunes hanggang Webes at Sabado, mula ikawalo ng umaga hanggang ikalima ng hapon. Kapag biyernes at linggo, mula ikalima ng umaga hanggang ikawalo ng gabi. Pagkatapos ng Misa, bibisikan po ang lahat ng banal na tubig pinakikiusapan ng lahat na matitili mo lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo, Ama naming mapagmahal. Padaloyin mo sa amin ang batis ng Espiritu ng iyong pag-ibig upang kaming pinapagsalo mo sa pagkain iyong bigay para kami pagbuklo rin ay magkaisa sa pananalig sa iyo. Sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakilahok ngayon sa Eucharistia o banal na misa kayo na sa loob at sa labas ng Basilica Minot, Bambansang Naman ng Isus Nazarino, kami na ugnay sa ibang social media platform at ako sa posting sa ibang paraan ay ang inyong panalangin na dinggin ng pong Isus Nazarino. Salamat sa lahat na laging tumutulong sa Kiapo Church o pa ng Kiapo Church, mga kapwa natin mga mahirap at nangailangan. Salamat po sa inyong tulong. Pagpalain kayo ng Panginoon Diyos. Salamat sa lahat ng na mga naglilingkod ngayon. Pagpalain kay lagi ng pong Isus Nazarino. Plakpakan po natin ang lahat ng naglilingkod at narito at nakiisa sa atin sa ating pagdiriwang. Bagong alak, dapat sa bagong sisidlang balat. Ang ibig sabihin dito, buksan natin ang ating mga puso, ang ating isipan, ang ating pagkatao sa mga pagbabago na dulot sa Diyos. Pang-araw-araw na himala ng Diyos na dapat atin siyang pasalamatan, na dapat siya ay ating tanggapin upang ang Panginoon Diyos ay bibigyan natin ng papupuri at pagpupugay na narapat sa isang Diyos ng Himala, Diyos ng Bagong Alak, Diyos ng Bagong Testamento, Diyos ng Bagong Paningin at Panindigan sa Buhay. Ngayon po ang pumasbas. Ngayon po lamang itaas bagya, mga bagay-bagay na pasbasan. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo Mahal na pong Isus Nazarino. Inaagpas ng cross ang ulang maloy na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mong kiningan ang kanan na nagsusumamo sa iyo. Makamtan na wanila ang iyong katugunan na tanggapin ang kasagutan mo yung naloob na tinatanaw. Basbasan di po ninyo ang mga nang imahin na salat mga bagay-bagay. Basbasan ang may mga karamdaman. Sapitan ng benisyon ito na may maalala ng sa minyag na ikaw kalibigan at paglalingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Kumay kang taglayang kami paan pag-ibig at pag-asa ng Pong Isus Nazareno. Salamat Purihin sa Diyos. Purihin natin ang ating Pong Isus na. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Sinasambakan namin, Pinipinto ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus Nazareno. Iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sa ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Dinara ngal kanami Nuestro Padre Jesús Nazareno Dilul walhati kanami Nuestro Padre Jesús Nazareno Di nangal nuestro Padre Jesús Nazareno sereno nilulwalhati